Yan, may bago na naman tayo. Pero, hindi na talaga bago to eh. Dati pa tong weapon. Weapon animal. Ratchet. Ewan ko kung anong tamang pronunciation. 32 holes, color black. Ito, ang tindi nito. Dito ako nabaliw. Specs daw, super loud sound. Ratchet tech. Yun lang. Nahanap ko sana kung ano yung size ng bearing, diba? At saka yung iba pang info. Yun lang ang pinakita ni weapon. So, wala ang nakasulat na ibang specs. Wala rin nakalagay kung saan gawa. Most likely China or Taiwan si weapon. Well, buksan na natin. Huwag natin patagalin. So, sa video na to, subukan lang natin yung weight check, magnet test, size ng bearing, tsaka kung kasya ba yung cogs. 10 speed lang meron ako no. Wala akong 11. Pero yung sinukat ko parang saktong-sakto lang yung 10. Okay, so ito yung rear hub niya. Ganito yung looks niya. Animal Weapon Pro. So, Weapon Animal Pro. Tama ba? Yun ang exact model niya. Ratchet technology. Ratchet. Yun. Weapon ready for war. Wala rin nakalagay kung pang ilang speed. Yung iba kasing hub, nakalagay sa freehub nila 8 to 11, 8 to 12. Ito wala, ready for war lang. Bakbakan daw. So, konting sound check. Try din natin buksan ito mamaya. Pakita ko sa inyo kung ano yung tsura. Para siya naka-helical gears. Hindi lang ako sure kung helical gears nga. Ayan, tahimik muna ako. Tapat natin. Para siya mahina, no? Siguro puro grasa to. Kaya ganun. Para rin siyang circus monkey yung tsura niya. Then bolt type na. Pang mga modern na rotor kasya dyan. Check muna natin yung skewer. So, malamang aluminum lahat to. Pwera lang tong naman tawag dito. Yung main body and skewer. Tsura pa lang, bakal na bakal. Yun, pati yung spring. Bakal din yung spring. Galing, sumusunod siya. Pero to, aluminum yung lock. Then, the rest ng hub, aluminum na siya lahat. 70, 75 or 60 something. Walang lug nut. Meron din pala tong conversion kit. Ito yung Serrier 12 by 142 mm. Then sa front, meron din siyang kasama adapter para sa front. Size 15 by 100. So yan sana yung mga hinahanap kong info dito sa labas ng box. Palagay sana dito banda yan, kaso wala, hindi nila nilagay. Ko lang kung bakit. So, ito yung front skewer niya. Alloy na rin syempre yung lever. And the rest, same thing din katulad sa rear. Right? Okay, anong kasama niya? Medyo matunog to sa sa SOCMED, si Weapon Animal. Hindi ko alam kung bakit. Pero hindi ko type yung mga ratchet technology. Mamaya pakita ko sa inyo kung bakit di ko sila type. Well, baka dito lang sa weapon. Opinion ko lang naman. Hindi ko talaga siya ginagamit kasi mga for sale natin to. Check natin yung weight mga sirs. Zero ko muna to. 0. Yeah, check natin yung weight. Pag walang skewers, 411 grams. Magaang ha. Walang skewer eh. Ito yung skewer, pwede nyo palitan to kuha kayo ng titanium na nasa 100 grams lang ata o 50 grams. 50 grams yung nakuha ko. Nasa 2.5 ata yun pair or 1.2 kay Bike Parts PH ko nakuha. Ayan, paano natin lalagay ito pagkasama yung skewer. Yun. Pabigat na siya ng pabigat. Mali ah. Dapat ito pala nilagay. Yan. Mali pa. Ano ba yan? Okay.
500, 505. Nakalutang ba lahat? Nakalutang naman, oh, yun, ayos. 505 kasama yung skewers na metal. Pwede na rin, magaang-gaang na to, parang close na sa circus monkey ko yun, ah. Eh kung ginawa mo pang titanium tong skewers mo, edi half kilo na yung hub, so pwede na. Pero yung price niya medyo pricey pala tong si Animal din ang presyo. Ratchet hubs kasi. So ito lang yung first na ratchet hub na subukan kong i-unbox or buksan at pakita sa inyo. Okay, next na try natin is, para lang may idea kayo, no? Definitely kasyang 7 to 10 speed na cogs dito. Pero pakita ko sa inyo kung ilan pa yung spasyong natitira. Tingin ko papasok din ng 11 speed dito. Kaso sobrang nipis na. Manipis na kasi yung 11, kaya mas manipis sa 10, so papasok din. Ito kasing 10 speed, saktong-sakto lang siya. Coal naman to. Coal na 10 speed, 1142. Ito yung pang sample ko lang. Hindi ko na binenta. Dapat nga isang 11 speed nagtira pala ako para at least 11 speed na yung sinasample ko. Wala akong 12 speed na cogs na cassette, kaya hindi natin masubukan kung kakasya ba. Tama ba yung kabit ko? Yun. So parang sakto yun yung natitirang space, oh. Kakarimpot na lang, oh. Kita nyo ba? Ayan, oh. Tingin ko pasok pa rin ang 11 dito. Yun nga lang, manipis kasi yung 11, so magko-compensate. Ito kasi si 10 speed makapal-kapal. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pasok siya. Hindi ko pa inigpitan. Ayan, tunog. Hindi siya ganun kaingay kasi bago pa to eh. Ang dami niyang grasa. Mamaya pakita ko sa inyo. Buksan natin yung freehub. So at least may idea kayo na pasok si 10 speed cogs na 42T. Okay, tingnan naman natin yung freehub. Ang baklasin to. And hindi naman siya Allen type. Bilog lang ano yun. Hindi siya di Allen eh. Hindi kasi kumakagat yung Allen wrench dito. Pakita ko ah. Ano, hindi siya kumakagat. So, tingin ko dihila lang to. Katulad nung sa circus ko ata o sa LDCNC. Ayun, nila ko lang, oh. Tanggal agad. So confirm wala tong thread. Ayan, wala siyang thread. Kita ba? Walang thread. So slip on lang to. Ngayon ito siya. Tanyo, pag natanggal na yung lock, pusa siya lumalabas kasi may spring yan. Ayun, yung spring. Ito yung itsura niya. Try na rin natin kunin yung ano, size ng bearing mamaya. Yan. Well, nandito na tayo. Bakit mamaya pa? Ano? Ngayon na. Okay, tingnan natin yung ID. Ito, marami magtatanong to. Ano size ng bearing? Kaya, ilalayo ko lang ito para mag-focus. Ano mag-focus eh. Yan. Inner diameter. 14.9. So, most likely 15 yan. Yan. 15 mm. Uy, good news to. Sana ano, no? Sana 1528. Kung 1528 by 7, 6902 yun. So, madaling maganap nun. Tsaka may Japan na ganun. Tingnan natin yung outer. Tingnan natin yung outer dito sa freehub. Sa freehub to sinusukat ko ah. Ay, 26 lang ata mga bro. Hindi, 28. So, ang gamit yung bearing sa freehub, inner is 15, outer is 28.
Most likely, yung thickness niya, obviously, hindi natin mabaklas yan dahil bebenta ko to. 7 yan. So, 15287 yung bearings na need nyo para sa freehub. Right? Kung naging 8 yung thickness niyan, patay tayo. Ang hirap hanapin yun. Meron ako, kaso napakamahal nun. Nasa 250 ata. Meron pa ba o wala na? Nakawala na rin. So, 15287 yung sa freehub na bearing. Lalagay ko na rin dyan sa description ng video. Next, ito yung gear nya. Para siyang helical gears. So, dalawang klase siya. Ay, may grasa-grasa pa. Kaya siguro mahina ito. Daming grasa. Para siyang helical gears. Pero hindi ako sure kung helical gears ang tawag dito. Ang ayoko dito, aluminum to eh. Saan na yung magnet ko? Ay, hindi. Holy crap. Akala ko aluminum. Bakal pala to. Maganda. Kanina kasi sabi ko parang ayoko ng ganito. Kasi yung binuksan ko to kagabi. Masyado tayong judgmental. Mukhang mukha siyang aluminum. Dahil sa kulay niya parang maputla. Or maputi. Kala ko aluminum. So, bakal pala to. Matibay to kung ganun. Tingnan natin yung kapares niya. Malaglag. White grease pa ang gamit nila. Social si weapon. Uy, bakal din. Mga bros. Kasi kung ginawa nila aluminum to, baka ilang buwan lang to sa kakapadyak nyo, warat. So, mali pala ako. Again, parang gusto ko nito. Kagabi kasi yung binuksan ko to, sabi ko, ayoko nito. Mga aluminum. Kaya lang siya naging color white kasi yung grease, lithium grease siguro ginamit. Ang dami. Kaya yung sa sound check natin, ang hina. Kasi tad-tad ng grease. Puro grease na yung kamay ko. Balikan natin. Baka hindi naman kayo magkakamali sa pagbalik nito kasi hindi gagana yung pag mali ang salpak nyo. Gear to gear. Ito, dito yan. Gear to gear siya. Helical. Okay. Yun. Madali lang din siya ikabit. Pero nasanay ako dun sa may ngipin eh. Ito pwede mong palitan. So kung di ko sure pag pinalitan yung mas matinding spring baka mas malakas. Wait. Ay, nakalimutan tayong gawin mga search. Yung bearing nito dito, masusukat ko ba to? Parang hindi eh. Parang nakatago. Holy crap. Nakatago. Teka. Subukan natin sa kabila. Kaya lang, balik ko to. Ako, yun ang bumalik. Patay tayo dyan. Hindi. Pag bumalik, check nyo to. Hindi naka-align. So, align nyo lang yan. Tapos, ilabas natin ulit. Yun. Hindi siya naka-align. Ang haba ng video natin. Kasi gusto ko sa less than 10 minutes. Kaso, hindi kaya. Yun. Ayos. Approve. Bumalik. Yan. Salpak. Ganun lang. Tapos, balik nyo to. Try natin dito sukatin sa kabila. Ito na lang pantanggal natin. Pag di nyo mahugot yung kabila, ganito yung gawin nyo. Kuha kayo ng malaking Allen wrench, mahaba. Tapos tulak nyo lang. Ayun, tanggal na siya. Mga bro. Hindi naman niya magagasgas. Basta dahan-dahan lang. Huwag nyo gamitin yung super saiyan powers nyo. Balik ko to dito. Ang kulit eh. Labas ng labas eh. Yan, pwede na natin masukat to. Sana 1528 din to. Para mura lang. Mura lang yung mga gaya NBK 150. Japan na yun. Japan, Taiwan. Taiwan pala, sorry. Sukatin ulit natin. 0. Ay, sarap. 15 15 mm. Then ito, dapat 28 to. Pag naging 26 to, mas mahirap. Pero mukhang 26. Teka lang ha. Ang hirap niyang sukatin mga bro. Wait lang. Ang hirap sukatin. Dumudulas eh. 28.
Ay, hindi. 2.6 ata. Hindi kasi natin pwedeng baklasin to eh. Pag binaklas natin yan, patay tayo. Hindi na natin mabibenta yan. So, itong front hub, itong sa axle bearing, para siyang 2.6. Para siyang 26mm. 26mm. So, most likely, 15267 tong sa axle. Ito sa freehub, baka, di ko lang sure, baka mali rin ako, baka hindi to 28. Kasi hindi ko matanggal yun nandito eh. Kaya ko bang tanggalin to? Wait lang. Hindi ko matanggal tong rubber na to. Wala akong pantanggal. At baka masira, hindi na natin maibalik. Dito, try natin dito mga sirs. Ito, subukan ko sukatin. Baka 2.6 din ata ito, hindi 2.8. 1526, 1528. Hirap magsukat pag hindi nakabaklas. Baka 2.6 din to, mukhang parehas. Hindi ko lang ma-confirm no, kung anong size dito sa freehub pala. Kasi sinukat ko kanina parang 28. Pero hindi kasi mapasok na maayos yung color. Para siyang 28 talaga eh. So pwede magkaiba to. Minsan ganun talaga nangyayari. Iba-iba yung sizes. Sa cruiser ganun din. Naranasan ko yun. 15267 tsaka 15287. So pwedeng 6902 dito. 15287. Then 15267 dito sa loob ng axle. 15267. Iba lang yung outer niya. Ay, napagod ako dun ah. Sa front, ano naman yung sa front? Sige, sukatin na rin natin. Nandito na tayo. Yun na lang naman kulang. Napakahirap kasing manghula ng bearing. So, pag bibili kayo, bilhin nyo na dalawa. Dalawang klase, 15267, 15287 para sure. Ito pala, ano din to, yung lock niya, hindi siya thread type. Slip-on lang din. Para matanggal nyo to, kunin nyo lang yung ano, yung skewer sa likod. Safe naman to gamitin. Sa dahan-dahan lang. Ganun lang ginawa ko kanina. Medyo masikip lang yan sa simula. Ito kasi naluwangan ko na. So, pasok nyo lang dyan sa kabila. Then, check nyo kung may resistance. Pag may resistance, medyo lakasan nyo ng konti. Tatanggal na yan. Right? Baka naman itakbo nyo pa kung saan. Kahit kayo, kaya nyo nang gawin yun. Ayan, so atin natin bearing. Sa front, mukhang iba to. Parang malaki. Pero sana parehas para hindi sakit ulo nyo na hanap ng bearing. Ay, dun lang. Bad news to mga bro. Patay tayo dito. Iba yung size ng bearing niya. Ay. 1830 by 7 to. Hula ko lang. Ba't ko nahulaan? Yun lang namang karamihan eh. Pagka lumampas na ng 17, 18 na yung susunod niyan. So 17.8. Wait lang, check natin baka mali yung caliper ko. Naka 0 naman. 17.9. So obviously, close to 18 yan. 18 by 37 siguro. Naalala ko may nag-order sa akin si Trusted Ash. Ganito yung order niyang bearing. 18 by 30. Ay, mali. Iba ata ito. Hindi ata by 30 to mga sirs. 29. Walang ganun size. Wala pa ako nakikitang 18 by 30 by 7. 18 by 29 pa ata to. Or 30. Hindi ko sure. Nakalagay 29, no? So, pwede rin 30. Pwede rin 30 to. Pero wala. Sagad na eh. Kaya dito natin sukatin. So pwede siyang 30, 18 by 30 by 7. Kasi napaka-imposible naman kung 29. Wala pa akong nakikitang bearing na ganun. So 18 by 30
by 7, most likely ang size nito sa harap. 18 inner, 30 mm outer, then sa thickness, di na kayo kailangan mag-alala kasi napakaluwang pa ng allowance. So kahit di 8, kunin mo dyan, papasok. Pero most likely by 7 yan. 18, 37, yung sizes na need nyo para sa front hub. Ganun ang size niya kasi TA to eh. Ano siya eh. Meron siyang kits. Ito ba yun? Ito. Hindi. Tama, ito yun. So, yun lang. Mukhang sakit sa ulo to pag bumili kayo ng bearings. Ang daming klase. So, pwede siyang sa rear, parang dalawang klase. 15267 at saka 15287. So, kung bibili kayo, dalawang 1526 tsaka dalawang 1528 na kunin nyo. By 7 parehas. Then, sa harap, 1830 by 7. So, yan lang. Ang haba ng video. Kinover ko na lahat para hindi na ako gagawa ng isang video. Yun. So, yun lang mga bros. And, upload ko pa si Fob, no? Against XT, matindi to. Matinding laban. So, yan na muna. Kita-kits next time.